Maraming taon siyang nagsumikap at naggamit ng kasikatan at kayamanan, ngunit hungkag ang pakiramdam niya at nagdadalamhati siya. Sa pagbabasa ng mga salita ng makapangyarihang Diyos, nakita niya na ang paghahanap sa katotohanan ng tamang daan at nagsimula siyang masigasig na gampana ng kanyang tungkulin. Pero nang magkaroon ng tensyon sa pagitan ng trabaho at tungkulin niya, kinailangan niyang mamili at lubos na nagtalo ang kanyang kalooban. Anong natanto niya sa patnubay ng mga salita ng Diyos na nagbigay daan sa kanyang pumili ng tama? Nung bata pa ako, napakahirap namin. At madalas din kaming apihin ng ibang taga na yon. Sumasama ang loob ko pag nakikita kong inaapi ang nanay ko. Minamaliit kami dahil wala kaming katayuan at hinding-hindi uunlad sa buhay. Nung panahong yon, madalas sabihin ng mga magulang ko, ang mahihirap ay nag-iisa kahit sa lungsod, ang mayayaman ay may bisita kahit sa bundok. Kaya paglaki mo, dapat maging kilala ka para mabigyan ng karangalan ang pamilya natin. Isinapuso ko ang mga salitang ito. At nagsumikap ako para matamo ang katayuan at respeto ng iba. Noong 1986, nakilahok ako sa isang recruitment training program. Nagsikap ako at nakuha ko ang pinakamataas na marka sa grado at pag-uugali. Pero sa gulat ko, itinalaga ako sa isang mababang entry level na posisyon. Habang ang ibang mas mababa ang grado at galing sa mas magandang angkan ay binigyan ng mga posisyon sa pangangasiwa. Dinamdam ko talaga ang dagok na ito. At natanto kong kung gusto kong mamukod tangi, di sapat na maging mahusay lang. Kailangan ko rin magpalakas sa boss. Kaya naman, madalas akong tumulong sa boss ko sa bahay niya. At nung na -ospital siya, nandun ako para to pa rin ang hilinga utos niya. Upang makuha ang pagkilala niya, binili ko lahat ng uri ng libro at nag-aral ng husto para mapabuti ang kasanayan. Matapos ang ilang taong pagsusumikap, sa wakas ay napromote din ako sa mataas na pamamahala. Ah. Sa pabrika, tumatango at yumuyuko lahat sa akin. At pag umuwi ako, dumaraan ang lahat para bisitahin ako. Kaya naman, naging tanyag ako sa nayon namin. Dumarami ang humihingi sa akin ng pabor. nag na ng tono ang mga nangmamaliit sa amin. At talaga namang ngayon ay naging palakaibigan na sila sa akin. Sa aking banidad, lubos na na maging sentro ng atensyon at hangaan ng iba. Noong 1998, sa edad na 35, napromote akong direktor. Sa kabila ng pagkakaroon ng katayuan at otoridad, nakaramdam pa rin ako ng pagkabalisa. Dahil wala akong koneksyon, kung hindi ako gaganap ng maayos sa trabaho, baka hindi ko mapanatili ang katayuan ko. At kaya hinarap ko ang trabaho ko ng may matinding pag-iingat, na para bang nasa panganib ako. Natatakot matanggal pag may nangyaring mali. Upang mapalago ang negosyo, madalas akong kumain kasama ang mga kliyente. Niyayaya ko silang magkaraoke lagi. Napagtanto kong sinusuhulan pa sila ng pera at mga bayarang babae ng ilang manager. Namumuhoy ako sa ganitong pagninegosyo. Pero matapos kong makapag-isip, sinakyan ko na lang ang realidad. Noong panahong yun, Talagang balisa ako at hirap makatulog. Dahil sa stress sa trabaho at pagkabalisa ko, nagkaroon ako ng diabetes, hypertension, hyperlipidemia at iba pa. Oh. Kalaunan, mula sa pampubliko, ay naging pribadong negosyo na ang kumpanya kong ito. Halos tatlong daang empleyado ang bumili ng shares ng kumpanya upang mapalaki ang aming mga kita. Binili namin ang parte ng mga minor shareholder alinsunod sa plano ng chairman. Tapos, naging milyonaryo na ako at ang ibang malalaking shareholder. At naging malaking pinagmumula ng buwis sa rehiyon ang kumpanya namin. Kailangan kong madalas na dumalo sa pagpupulong sa county seat. At lumalabas pa nga ako sa TV. Lubos na nabigyang kasiyahan ang banidad ko. Sa panlabas, tila sobrang masaya ako at namumuhay na parang elitista. Pero sa loob ko'y hungkag at balisa ang aking pakiramdam. Tuwing gabi habang nakahiga ako, naiisip ko, ibinigay ko ang puso at kaluluwa ko sa trabaho at nakamit ko ang katayuan at reputasyon. Pero kapalit nito na wala ang aking dignidad at kalusugan. Ganito ba talaga ako? Dapat mamuhay, ha? At ano naman ang kabuluhan ng pamumuhay ng ganito? Oo nga. Makuha man natin ang pera paghanga, hindi nito mapupunan ang kahungkagan ng ating puso. Tama yan. Pero dahil abala ako, hindi ako nakapagninilay. Nagapos ako ng katayuan at reputasyon kaya nagpatuloy na lang ako ng gayon. Pero, laking gulat ko na kung kailan malapit na ako sa tuktok ng karera, isang produkto namin ang nagka-issue sa kalidad dahil sa pagkakamali ko. Kaya't nawala ng kumpanya ng ilang milyong yuan. <sighs> Nung panahong yon napakasama ng loob ko. Sa lahat ng taon ko ron, nakagawa ako ng mga Pagpapabuti halos bawat taon. Pero sa kabila ng pagsusumikap ko sa huling anim na buwan, sa huli ay nasira pa rin ang reputasyon ko. Para akong bumagsak mula sa pinakamataas papunta sa pinakamababa. Isa itong malaking dago. Oo nga. Sa matindi kong pasakit at pagdadalamhati, dumating sila para ibahagi ang ibanghelyo ng makapangyarihang Diyos. Ha sinabi ng mga salita ng Diyos. Ang kapalaran ng tao'y nasa kontrol ng mga kamay ng Diyos. Wala kang kakayahang kontrolin ang sarili mo. Bagaman, laging nagmamadali ang tao para sa sarili, di pa rin niya kayang kontrolin ang sarili. Kung kaya mong malaman ang iyong mga sariling hinaharap, kung makukontrol mo ang iyong sariling kapalaran, kung magagayon ba ay isa ka pa rin nilikha may isa pang sipi. Ang puso at espiritu ng tao ay nasa kamay ng Diyos. Lahat ng tungkol sa buhay niya ay namamasdan ng mga mata ng Diyos. Naniniwala ka man dito o hindi man, anuman at lahat ng bagay, ito man ay buhay o kaya'y patay, ay lilipat magbabago, mapapanibago at maglalaho alinsunod sa mga iniisip ng Diyos. Ganito, pinamumunuan ng Diyos ang lahat ng bagay. Amen. Amen. Matapos basahin to, natanto kong ang kapalaran natin sa buhay ay nasa mga kamay pala ng Diyos. Hmm. Wala tayong kontrol kung tayo ba ay magtatagumpay o kaya ay hindi sa ating mga karera. Tama. Napagtantohong, totoo nga ito. Noong una, gusto kong isulong ang karera ko sa pamamagitan ng pagsisikap ko, pero sa halip, nabigwa ko ng husto. Ipinakita nito na hindi natin kontrolado ang ating kapalaran. Oo. Oh. Sa pagbabasa ng mga salita ng makapangyarihang Diyos, naging tiyak ako na ito nga mismo ang gawain ng Diyos at tinanggap ko ang makapangyarihang Diyos. Pag tinanggap natin ang makapangyarihang Diyos, may pagkakataon tayong magbago. Tama yan. Nakita ko pang isang sipi ng mga salita ng Diyos. Hinihikayat ko ang mga tao ng lahat ng bansa, lahat ng bayan at lahat ng industriya na makinig sa tinig ng Diyos at masdan ang gawain ng Diyos at bigyang pansin ang kapalaran ng sangkatauhan upang ang diyos ay magawang pinakabanal, pinakakagalang-galang, pinakamataas at ang tanging sinasamba ng sangkatauhan at magbigay daan sa kanila na mamuhay sa pagpapala ng diyos tulad ng mga inapo ni abraham na namuhay sa ilalim ng pangako ni jehova at tulad nina adan at eba na orihinal na ginawa ng diyos na namuhay sa hardin ng eden amen amen malaking epekto sa akin ng mga salita ng Diyos. Ginugol ko ang kalahati ng buhay ko sa pagsusumika para magtagumpay. At nahigitan ko man ang aking mga kaedad. Nakagawa ko ng pangalan at napalugod ang mga pagnanais ko. Sa loob ko ay hungkag at nagdadalamhati ang pakiramdam ko. Napagtanto ko rin na ang paglapit lang sa Diyos para hanapin ang katotohanan at sambahin Siya, ang tamang daan at ang tanging, hmm. makapagtatamon ang pagpapalaan hmm. Niya. Kaya nanumpa ako sa Diyos nagagawin ko ang lahat para manampalataya at sundin Siya. Hmm. Pagkalipas ng dalawang buwan, naging lider ako ng grupo at ng asiwa sa pagdaraos ng mga pagtitipon. Nasasabik ako't handa akong sundin ang kalooban ng Diyos at gumawa ng tungkulin. Hmm. Dahil malapit sa trabaho ko, ang tipunan madalas kong makasalubong ang mga katrabaho ko pagpapunta roon. Nung tumagal-tagal, nagsimula akong kabahan. Pag nalaman ng boss kong ako'y mananampalataya, pwede akong mabatikos at mapahiya at ang pinakamalala, pwede akong masisante sa kumpanya. Pwedeng masira ang reputasyon at katayuan na matagal ko rin pinaghirapang makamit. Pero naisip ko, pagkatapos manalig sa Diyos, dahil nauunawaan ko ng katotohanan, marami akong naiwasang kasamaan. Lubos akong kumbinsido na ang pananalig sa Diyos, paghahanap sa katotohanan at paggawa ng tungkulin, ang tamang daan at ito ang pinakamahalagang bagay sa buhay ko. Kaya ano at anuman, hindi ko ito tatalikuran. Oo nga. Pagkatapos doon, hindi na ako napipigilan. At nagpatuloy ako sa paikipagtipon at paggawa. Hmm. Gaya ng hula ko, nalaman ng boss kong nananalig ako sa Diyos at nakikipagtipon. Minsan, hindi ako sumipot sa pulong ng kumpanya. Kaya pinahanap ako ng chairman sa mga tao at nagtanong-tanong pa sila kung saan ang pagtitipon. Minsan pa, papunta ako ng pagtitipon at nalaman ng chairman at sinadyang magpatawag ng pulong sa lahat ng manager. At umupo pa siya sa tabi ko para hindi ako makaalis. <sighs> Mahira para sa akin ang buong sitwasyong ito. At pag nakikipagtipon ako, napipigilan ako. Nung panahong yon, para akong nasasakal. At natanto kong nahahadlangan akong manalig sa Diyos at gumawa ng tungkulin. Kaya't nagdasal ako sa Diyos para gabayan niya. Kalaunan, nakita ko itong sipi ng salita ng Diyos. Dapat alam mo kung paano ako bibigyang kaluguran at kung paano mo dapat itakda sa tamang landas ang pananalig mo. Ang nais ko ay ang iyong katapatan at pagkamasunurin, ang iyong pag-ibig at patotoo. Kahit na hindi mo pa alam kung ano nga ba ang patotoo o kung ano nga ba ang pag-ibig, dapat mong ibigay sa akin ang iyong lahat-lahat at ibigay sa akin ang tanging kayamanan na mayroon ka ang iyong katapatan at pagkamasunurin. Ang patotoo ng aking paggapi kay Satanas ay nasa katapatan at pagkamasunurin ng tao. Gayun din ang patotoo sa aking ganap na paglupig sa buong sangkatauhan. Amen. Amen. Sa tulong ng mga salita ng Diyos na pagtanto kong ano man ang pagdaanan natin bilang mga mananampalataya, kailangan natin laging magsagawa ng debosyon sa Diyos at sumunod at magpatotoo sa Kanya. Oo oh, nga. Nung panahong iyon, dalawang taon na akong nananampalataya. At mukha mang ginagawa ko ang tungkulin ko. Lagi naman akong napipigilan ng trabaho ko. At nag-aalala lang masisante at mawala ng katayuan. Kaya hindi ko naibuhos ang sarili ko sa tungkulin at hinayaan kong maapektuhan ng trabaho ko ang pagtitipo na tungkulin ko. Nasaan na ang aking patotoo? Kalaunan, naisip ko ang ilang salita ng Diyos. Ah, pwede kong basahin? Eto, hmm. dito. Okay. Sa pananalig niya, hinangad ni Pedro na mapalugod ang Diyos sa lahat ng bagay— hinangad niyang sundin ang lahat ng mula sa Diyos. Nang walang reklamo, tinanggap niya ang pagkastigo, pagahatol, pagpipino, kapigatian at kakulangan sa kanyang buhay. Wala rito makapagbabago sa pagmamahal niya sa Diyos. Hindi ba ito ang sukdulang pagmamahal sa Diyos? Hindi ba ito ang katuparan ng tungkulin ng isang nilalang ng Diyos? Amen. Amen. hinangan ni Pedro na magpasakop at mahalin ang Diyos. Nang tawagin siya ng Panginoong Hesus, iniwan niya ang kanyang bangkang pangisda para sundan ito. At nang maharap siya sa mga pagsubok, hinangad pa rin niyang palugurin ang kalooban nito. Sa huli, ipinako siya sa krus ng patiwarik at nakamit ang sukdo ng pagmamahal sa Diyos hanggang kamatayan. Nagbibigay ng kamanghamanghang patotoo para sa Diyos at namumuhay ng isang buhay na puno ng halagat kabuluhan. Tama. Dahil nagpa siya akong manalig at sumunod sa Diyos, dapat kong tularan si Pedro sa paghahangad na mahalin at palugurin ng Diyos. Ito lamang ang magiging tamang desisyon. Oh. Naisip ko kung paano tumanggap at nagbigay ako ng mga suhol at nagsinungaling para sa katayuan at kapangyarihan. Miserableng nabubuhay. Nang ganon ganun lang, lumipas na ang kabataan ko. Kahit na ginabayan na ako ng Diyos sa tamang landas, napipigilan pa rin ako ng trabaho ko at hindi ako makatuon sa pananalig at paggawa. Kung magpapatuloy ako ng ganito, makakausat pa ba ang buhay ko? Tama. Sabi ng Diyos, hindi naghihintay ang oras kanino man. Naramdaman kong kailangan magmadali. Naisip ko rin na may pagkakataon akong tanggapin ang gawain ng Diyos sa mga huling araw. Hanapin ang katotohanan at makamit ang kaligtasan niya. Ito ay dahil sa kabaitan niya. Dapat na akong huminto sa pagiging kaswal sa pananalig. Hmm. Pagkatapos noon, naisip kong magbitiw na sa trabaho para maibigay ko ang oras at lakas ko sa paghahanap sa katotohanan at paggawa ng tungkulin. Salamat sa Diyos. Maganda na ninais mong hanapin ang katotohanan at gumugol para sa Diyos. Oh. Pero naisip ko na nagsumikap ako ng husto, kaya ngayon ay major shareholder na ako, na meron ng ilang milyong yuan na portfolio. At hindi na rin mabilang ang tagahanga ko. Pero kung mawawalan ako ng trabaho, karaniwang tao na lang ako, sino nang papansin sa akin? Mamaliitin ako ng mga kaibigan, kamag-anak, boss at katrabaho ko at sasabihin nilang hangal ako. Paano ko sila mahaharap ng may karangalan pagkatapos noon? Nang maisip ko ito, nagtalo ang kalooban ko. Hmm. na Nanalangin ako sa Diyos para bigyan niya ako ng lakas na makawala sa mga gapos at paghadlang ng trabaho ko. Hmm. Nakita ko tong sipi ng mga salita ng Diyos. Sabi ng makapangyarihang Diyos, Ginagamit ni Satanas ang katanyagan at pakinabang upang kontrolin ang mga iniisip ng tao. Hanggang sa ang naiisip ng mga tao ay pawang katanyagan at pakinabang na lamang. Nagsusumikap sila para sa katanyagan at pakinabang. Nagtitiis ng mga paghihirap para sa katanyagan at pakinabang nagbabata ng kahihiyan para sa katanyagan at pakinabang. Isinasakripisyo ang lahat ng mayroon sila para sa katanyagan at pakinabang at gagawa sila ng anumang paghatol o pagpapasya para sa katanyagan at pakinabang. Sa ganitong paraan, iginagapos ni Satanas ang tao gamit ang kadenang hindi nakikita at wala silang lakas ni tapang na iwaksi ang mga ito. Walang kaalam-alam nilang dinadala ang mga kadenang ito at lumalakad ng may matinding kahirapan. Para sa kapakanan ng katanyagan at pakinabang na ito, ang sangkatauhan ay lumalayo sa Diyos at pinagtataksilan siya at mas lalo silang nagiging masama. Sa ganitong paraan, sa makatuwid, nasisira ang salit-salin lahi sa katanyagan at pakinabang ni Satanas. Kung titingnan ngayon ang mga pagkilos ni Satanas, hindi ba kasuklam-suklam ang masasamang motibo nito? Marahil hindi pa rin ninyo nakikita ngayon ng malinaw ang masasamang motibo ni Satanas sapagkat iniisip ninyo na hindi maaaring mabuhay kung walang katanyagan at pakinabang. Iniisip ninyo na kapag ng mga tao ang katanyagan at pakinabang, hindi na nila makikita ang daan sa hinaharap. Hindi na makikita ang kanilang mga layunin na ang kanilang hinaharap ay magiging madilim, malamlam at mapanglaw. Subalit, dahan-dahan, isang araw, ay makikilala ninyong lahat na ang katanyagan at pakinabang ay parang halimaw na mga kadena na ginagamit ni Satanas upang igapos ang tao hanggang sa sumapit ang araw na iyo lubusan mong lalabanan ang pagkontrol ni Satanas at lubusang lalabanan ang mga kadena na ginagamit ni Satanas upang igapos ka kapag dumating ang oras na nanaisin mong iwaksi ang lahat ng bagay na ikinintal sa iyo ni satanas ikaw sa gayon ay ganap na hihiwalay kay satanas at tunay mong kamumuhian ang lahat ng idinulot sa iyo ni satanas sa gayon lamang magkakaroon ng isang totoong pag-ibig at pananabik sa Diyos ang sangkatauhan. Amen. Amen. Inilantad ng Diyos ang paggamit ni Satanas ng kasikatan at pakinabang para kontrolin ang tao. Oo nga. Sa tulong ng mga salita ng Diyos, natanto ang dahilan kung ba't di ako makali sa trabaho at di ko maituon ang lakas ko sa tungkuling ko ay dahil hindi ko nakikitang ang mga ito ang ginagamit ni Satanas para kontrolin ng tao. Naglagay ito ng bitag para sa akin. Ginamit nito ang kasikatan at kayamanan para linlangin ako at gawing tiwali. Para hangarin ko ito at lumayo at ipagkanulo ang Diyos. Dahil ang pamilya ko'y nabuhay sa kahirapan at inaapi at minamaliit mula pagkabata ko at dahil nalaso na ng mga satanikong filosofiya tulad ng mamuhod tangi at bigyang dangal ang ninuno at nagsusumikap ang taong umangat dumadaloy ang tubig pababa. Itinuring ko ang mga ito bilang pinakamataas na katotohanan at nanumpang mabubuhay bilang isang elitista. Dahil doon, napilitan akong lunukin ang pride ko at lumuhod din ako sa harap ng boss ko, at binola ko siya. Nang magkamit na ako ng katayuan, nag-aalala akong nagsasabwatan sila laban sa akin. Kaya para sa katayuan, nilabag ko ang konsensya ko at sinuhulan ko ang mga kliyente ng pera. Nakaramdam ako ng takot at kaba na baka makarma ako sa ginawa ko. Para sa mas mataas pang katayuan, maingat kong pinalago ang negosyo namin. Pero para itong paglangoy ng pasalungat sa Agos. At sa huli, napagod na rin ako at nagkasakit pa. Nung wala pa akong katayon at kapangyarihan, sinikap kong matamo ang mga ito. Pero nang nakuha ko na, buong araw naman ako nanunuyo. At wala akong magawa kundi ang sumunod sa masasama. Hindi ko na naramdam ang tao pa ako. Hindi ako nakaramdam ng kapayapaan at araw-araw nangangamba napakasakit ng aking pamumuhay. Ginamit ni Satanas kasikatan at kayamanan para pahirapan ako. Oo nga. Naisip ko rin kung paano ang ilang sikat at mayayamang tao na mayaman at reputasyon at matagumpay sa karera. Ang ilan ay nagdodroga pa rin, nagpapakamatay o nakukulong. Maaaring nabigyan sila ng pansamantalang katanyagan. Pero nagdulot lang ito ng kahong kagan sa isip at katawan nila. Tama yan. Noon ko lang, napagtanto na ang paghahangad ng kasikatan at kayamanan na ay negatibong bagay na ikinikintan ni Satanas. Paraan niya ito para paglaruan at pinsalain ng mga tao. At napapahamak sila at nagiging tiwali. Ninanakaw nito ang kanilang pagkatawad ginagawa silang halimaw. Oo nga. Ang paghahangad nito ay hindi ang tamang daan, lalo lang nitong pinahihirapan at ginagawang tiwali ang tao. Tama. Matapos, matamasa ang pagtustos ng mga salita ng Diyos. Naunawaan kong ang paghahanap lang sa katotohanan, paggalang sa Diyos at paglayo sa kasamaan, at paggawa ng tungkulin bilang nilikha, ang magbibigay daan sa aking mamuhay ng may kabuluhan. Oo nga. Di ko na dapat sayangin ang buhay ko sa paghahangad ng kasikatan at kayamanan. Kailangan kong umasa sa Diyos para maiwaksi ang mga gapos nito. Gumawa ng maayos sa tungkulin ko at hanapin ang katotohanan. Nang mapagtanto ko ito, nagpasya akong magbitiw sa trabaho ko. Hmm. Ah, uh, naging maayos ba ang pagbibitiw mo? <sighs> Hindi yun naging madali. Alam ko na dahil meron pa akong mahalagang papel sa kumpanya, tiyak na hindi papayag ang chairman kung direkta akong magbibitiw. Kaya naman, nagpasya akong mag-apply sa chairman ng extended sick leave. Pero nahulaan niya ang motibo ko kaya sinabi niyang, Makinig ka, hindi ko pipirmahan to. Kung hahayaan kitang mag-sick leave, pagkatapos nito, magre-resign ka na. Nang marinig ko ito, medyo nalito ako. Kung hindi ako papayagan ng chairman at ipipilit ko ito, mapapasama ko ang loob niya, di ba? Naka-invest pa rin dito ang equity capital ko. Paano kung pahirapan niya ako at hindi ko na mabawi ito? Nung panahong iyon, ang pagbibitiw sa trabaho ay naging issue sa akin at hindi ko na alam ang dapat kong gawin. Kaya't nagdasal ako sa Diyos, humingi sa Kanya ng patnubay. Tapos naisip ko ang sipi sa salita ng Diyos. Hmm. Sabi ng makapangyarihang Diyos, nang iniunat ni Abraham ang Kanyang kamay at hinawakan ang sundang upang patayin ang Kanyang anak, nakita ba ng Diyos ang Kanyang mga pagkilos? Oo, nakita niya. Ang buong proseso mula sa simula ng hingi ng Diyos kay Abraham na ialay si Isaac hanggang sa aktwal na pagtaas ni Abraham ng kanyang sundang upang patayin ang kanyang anak, ay nagpakita sa Diyos ng puso ni Abraham at anuman ang kanyang dating kahangalan, kamangmangan at hindi pagkakaunawa sa Diyos noong sandaling iyon, ang puso ni Abraham para sa Diyos ay totoo at tapat at tunay ngang ibabalik niya si Isaak ang anak na ibinigay sa kanya ng Diyos pabalik sa Diyos. Sa kanya, nakita ng Diyos ang pagsunod, ang mismong pagsunod na nais niya. Amen. Amen. Nakapagbigay inspirasyon sa akin ang karanasan ni Abraham. Nakita kong gusto ng Diyos ang sinseridad at pagsunod ng mga tao. Nang hilingin ng Diyos kay Abraham na ialay ang kaisa-isa niyang anak na si Isaac, natiis niya ang pasakit at kinayang talikda ng anak. Nakita ng Diyos na tapat ang puso ni Abraham. Ah. Tapos nagnilay ako. Bagamat sinabi kong gusto kong maging pinakamalaking bahagi ng buhay ko ang pananalig ko at ninais kong magbitiw para matupad ko ang aking tungkulin. Lahat yon ay hindi sinsero. Hindi ko naihandog ang tunay kong puso. Natakot akong sumama ang loob ng chairman pag pinilit kong magbitiw at di ko makuha ang pera ko. Nag-alala lang ako para sa interes ko. Inialay ni Abraham ang kanyang kaisa-isang anak para sa Diyos. At ang kailangan ko lang gawin ay magbitiw sa trabaho ko, pero hindi ko magawa. Wala akong pusong tunay para sa Diyos. Hindi ba't nililin lang ko lang siya? Oo nga. Nang mapagtanto ko ito, medyo na konsensya ako. na Nanalangin ako sa Diyos. Diyos ko, lagi kong gustong magbitiw para makapagtuon ako sa tungkulin ko. Pero hindi ko lang talaga magawa ito. Diyos ko, ayoko nang linlangin ka. Magbibitiw na ako at magfu full time sa tungkulin ko. Pagkatapos magdasal, lumakas ang loob kong talakayin sa chairman ang pagbibitiw ko. Sa huli, hinayaan niya akong mag-leave ng kalahating taon. Pero, desidido na akong mag-resign. Hmm. Lumipas ang kalahating taon at binala kong mag-extend ang leave para may connection pa ako sa kumpanya at mabawi ang pera ko. Pero sinabi ng chairman na nasa kapitolyo siya ng probinsya at hiniling niyang personal kaming magkita. Pero nang magkita kami, hindi man lang niya binanggit ang leave ko at inilibot lang ako sa lahat ng dibisyon ng kumpanya napapalamutian ang lahat ng opisina at napakaganda. Abala ang lahat sa kanya-kanya nilang trabaho. At tinawag ako ng mga manager ng lahat ng debisyon bilang Director Wang. <sighs> Bago ko pa namalayan, nahulog ulit ako sa tukso. Naisip ko, may impluensya pa rin ako sa kumpanya kahit matagal na akong nawala. May bahagi pa rin ako sa malaking kumpanya ito. At pinuno pa rin ako sa negosyong ito sa nakalipas na dalawang taon, palaki ng palaki ang kita namin. Kung tatalikuran ko ang tungkulin ko at magtatrabaho pa rin, kikita talaga ako ng napakalaking pera. At makakapamuhay ng mayaman, pati mga apokoy, makakapamuhay ng may dignidad. <sighs> Natukso ako nang naisip ko ito. Talagang nakatutukso nga yun. Oo. Oo. Pero agad kong napagtanto na mali ang kalagayan ko. Kaya dali-dali akong tumawag sa Diyos. Tapos naalala ko ang mga salita ng Panginoong Hesus. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Naalala ko rin ang kwento sa Biblia kung saan sinubukan tuksohin ni Satanas ang Panginoong Hesus. Muli siyang dinala ng Diablo sa isang bundok na mataas. At ipinamalas sa kanya ang lahat ng mga kaharian at ang kaluwalhatian nila. At sinabi nito, lahat ito ibibigay ko sa iyo kung ako ay iyong sasambahin. Sinabi ni Jesus, tanas, humayo ka, sapagkat nasusulat, sa Diyos ka sasamba, siya lang ang paglingkuran mo. Amen. Tinutokso lang ako ng chairman na manatili sa kumpanya sa tulong ng pagpapasikat ng kanilang napakarangyang opisina at nang isang maayos na kapaligiran sa trabaho. Oo nga. Hindi ba't minaman din pula ni Satanas sa mga ito? Hmm. Sinusubukan itong gumamit ng katayuan at kayamanan para subukin at tuksohin ako. Para talikuran ko ang Diyos at ang tungkulin at patuloy akong paglaruan ito. Di ako pwedeng mahulog sa pakanan Salamat sa Diyos kung hindi dahil sa patnubay ng Diyos, madali magpadala sa tukso. Oo nga. Pagkatapos noon, inextend ko ang leave ko ng tatlong buwan. Nang malapit na itong matapos, naisip ko, hindi na ako pwedeng humingi ng leave ng ganito. Kung gusto ko nang humiwalay sa kumpanya para magawa ang tungkulin ko, kailangan kong ibenta ang lahat ng shares ko. Pero once a year lang, pinapayagan ng mga ganitong pagbebenta? Paano kung hindi ako payagang ibenta ang shares ko? At saka, nasa kanya pa ang 1.5 million ko na equity capital. Pag di niya ibinalik sa akin yon, wala na talaga akong pera. Dugot pawis ang ipinuhunan ko para lang doon. <sighs> Nung panahong yon, buong araw ko itong inaalala lagi. Kaya hindi na ako makagawa ng maayos kaya tahimik akong nanalangin sa Diyos. Hiniling sa kanyang magbukas ng daan para mapalaya ako. Kalaunan, nakipag-usap ako sa chairman para sa pagbenta ng shares ko. Pero ayaw niya akong payagang umurong. Pinahirapan niya ako. Sinasabing, kung gusto mong umalis dito, kailangan mawala sa iyo ang ilan sa shares mo. Hindi pwedeng mawala ang daan-daang libong yuan nagsumikap ako ng gusto para kitain ang perang yon. Nang sandaling yon, bigla ko ulit na pagtanto na sinusubukan na naman akong tuksuhin ni Satanas. Naisip ko ang mga salita ng Diyos. Sabi ng makapangyarihang Diyos, sa kanyang puso, tunay na naniniwala si Hob na ang lahat ng kanyang pag-aari ay ibinigay sa kanya ng Diyos at hindi nang galing sa sarili niyang paghihirap. Dahil dito, hindi niya nakita ang mga biyayang ito bilang isang bagay na dapat bigyan ng labis na pansin at sa halip ay nakaangkla ang prinsipyo ng pananatili ng kanyang buhay sa buong lakas niyang pagkapit sa daan na dapat niyang pagtibayin. Itinangin niya ang mga pagpapala ng Diyos at nagpasalamat para sa mga ito, ngunit hindi niya inibig ang mga pagpapala at hindi siya humingi ng karagdagan ng mga ito. Ganito ang kanyang saloobin tungo sa ari-arian. Wala rin siyang ginawa para lamang makatanggap ng mga pagpapala o nag-alala o nasaktan sa kakulangan o kawalan ng mga pagpapala ng Diyos. Hindi rin siya naging mabangis at hibang sa kasiyahan dahil sa mga biyaya ng Diyos, hindi niya binaliwala ang daan ng Diyos o nakalimutan ang biyaya ng Diyos dahil sa mga biyaya na madalas niyang tinatamasa. Ang saloobin ni Hob sa kanyang ari-arian ay nagpapakita sa mga tao ng kanyang tunay na pagkatao. Una, si Hob ay hindi isang sakim na tao at hindi mapaghingi ng material na bagay sa kanyang buhay. Pangalawa, si Hob ay hindi kailanman nag-alala o natakot na kukunin ng Diyos ang lahat ng mayroon siya na kanyang saluobin sa pagsunod sa Diyos sa kanyang puso. Iyon ay wala siyang mga hinihingi o reklamo tungkol sa kung kailan o kung mayroon mang kukunin ang Diyos sa kanya at hindi siya nagtanong ng dahilan kung bakit kundi naghangad lamang siya na sumunod sa mga pagsasaayos ng Diyos. Ikatlo, siya ay hindi kailanman naniwala na ang kanyang mga ari-arian ay galing sa sarili niyang paghihirap kundi ibinigay ang mga ito sa Kanya ng Diyos. Ganito ang pananampalataya ni Hob sa Diyos at ito ay isang pahiwatig ng Kanyang matibay na paniniwala. Amen. Ipinakita sa akin ng mga salita ng Diyos na sa kabila ng pag-iipon ni Hob ng kayamanan, hindi niya ito pinahalagahan. Ang pinahalagahan niya ay ang pagpapasako pa at pagsamba sa Diyos. Kaya, nang mawala ang kayamanan at ari-arian niya, nagawa pa rin niyang purihin ng Diyos. Nagbibigay inspirasyon ang kwento ni Hob sa akin. Alam kong dapat ko siyang tularan Itigil na ang pagkapit sa kayamanan ko at piliing palugurin ng Diyos. Hmm, tama. Isinuko ko ang 200,000 yuan na halaga ng shares. Pero inisip ng chairman na hindi pa yon sapat at hininging dagdagan ko pa ito. Hindi ko matim na bitawan ng ganong halaga. Kaya't nagdasal ako sa Diyos. Napagtanto kong sinusubukang gamitin ni Satanas ang pera upang igapos at kontrolin ako. Hindi ako dapat magpatokso sa kanya dahil lang hindi ko maiwan ang kayamanan ko. Kailangan kong manindigan sa pagpapatotoo. Hmm, tama. Sinuko ko muna ang 500,000 yuan na shares bago niya ako pinayagang umalis. Mula nun, nakakatuon na ako sa pananalig at paggawa ng tungkulin. Ah. <sighs> patnubay ng Diyos na nagbigay daan sa iyo na makalaya sa kasikatan at kayamanan. Oo nga. Narinig kong isang sekretary ng county committee ang nakulong dahil sa mga kaso ng korupsyon. At sa huli, nasiraan siya ng bait dahil sa matinding stress. Naisip ko, ito ang kahihinat na ng pagsusumika para sa kayamanan. Oo. Naisip ko kung paano rin ako nagbigay at tumanggap ng mga suhol at nalublob sa katiwalian para magkaroon ng katayuan. Kung hindi ako umalis sa kumpanya, baka naging ganun din ang kapalaran ko sa huli. Pinalaya ako ng mga salita ng makapangyarihang Diyos sa kasikatan at kayamanan, at inilayo ako sa panunokso ni Satanas. Nagpapasalamat ako sa Kanyang biyaya at proteksyon. Hmm. Sa mga taong ito, tinutupad ko ang tungkulin ko. At madalas nakikipagtipon tungkol sa mga salita ng Diyos sa mga kapatid. Nauunawaan ko ang maraming katotohanan at kamunduhan. Naiisip ko ang mga salita ng Diyos. Ang buhay ng tao'y nasa mga kamay ng Diyos. At kung hindi sa kanilang paninindigan sa harap ng Diyos, sino ang handang mamuhay ng walang saysay sa hungkag na mundong ito? Bakit pa mag-aabala? nagmamadaling papasok at palabas sa mundo. Kung wala silang gagawin para sa Diyos, masasayang ang buhay nila. Amen. Totoong, napakaikli ng buhay. Ipinamuhay ko ang mahigit kalahati ng buhay ko na sakop ni Satanas. Hinangad ko ang kayamanan at kasikatan, nagsumikap higitan ng iba. Pinaglaruan at inabuso ako ni Satanas at namuhay ng hungkag at miserableng pag-iral na pawang walang kabuluhan. Ang awa at biyaya lang ng Diyos ang nagbigay daan sa aking matanggap ang pagliligtas niya, gugulin ang sarili sa kanya at gumawa bilang nilikha. Kung wala ang Diyos, nasayang ko ang buhay ko. Yan ang katotohanan. Sa paggawa ng tungkulin ko sa iglesia, Maaring wala akong katayon at kayamanan na meron ako noon. Pero namumuhay ako ng malaya at panatag ang konsensya ko. Naisabuhay ko ang kaunting wangis ng tao. Lahat ng ito'y dahil sa paggabay sa akin ng Diyos sa tamang landas. Salamat sa kanyang pagmamahal at pagliligtas. Amen. Amen.